bye so mommy video see you soon Hi guys! So, ipapakita ko po sa inyo guys ngayong araw itong sasakyan na ito. Pero bago po yun, magsimula, kaya po naisipan ko ipakita itong sasakyan na to at magbibigay po ako ng review kung bakit po, po ito nagustuhan kasi may nag-request po na gusto pa nila makita about ito. Yung mga mahilig po sa sasakyan, magiging interesado po kayo dito sa sasakyan na to. Pasensya po sa boses ko, gawa ng sa braces ko. Ang hirap po magsalita. Parang bulol. Anyway, guys. Itong, ito, guys, akin na to. Six years na siya. Audi A5 2014 Limited Edition. Ito po. Hindi And, naman po sa pagmamayabang. Kasi hindi naman po talaga to sa akin. Sa asawa ko to. Pero ako po ang nagdadrive nito. At yun po ay sa kanya na pares pong nasa labas. So, eto guys, ngayong araw nito, ipapakita ko po sa inyo ang labas at loob nitong sasakyan na to. And keep on watching guys. Sa mga mahilig po dyan sa sasakyan, sana po magustuhan nyo. Thank you. So, ito guys, ang labas ng sasakyan. Kung makikita nyo po siya, ang sexy niya. Para po sa akin, ang sexy niya. Ang cool niya tignan. Lalo po yung kulay. Gustong gusto ko yung kulay. Actually, ito po yung ginagamit po namin yung na P-plates. Kasi hindi pa ako full license. At uh, sya yan guys. Kung makikita nyo sya guys. Habang iniikot ko guys ang camera. Ang ganda niya guys. Six years na sya pero ang kintab pa rin ang pintura niya. So kung makikita nyo guys. Look guys. Ang ganda niya. At quite roomy din po ang ah? Ito, quite roomy din po siya. Ang boot niya. Medyo makalat lang dito. So, yan po, guys. Ang kislap niya pa po, kahit 6 years na po ito. So, para po sa akin overall, ang ganda. Ang tire niya din po, ang ganda pang mabilisan po talaga. Nare-reflect ang langit sa sobrang kintab. Ang ganda niya guys. So overall talaga guys, gustong gusto ko siya. Sexing sexy ako talaga sa sasakyan na to. Ngayon guys, punta tayo guys sa loob. Ipapakita ko guys sa inyo. Sa loob ng sasakyan. Sana po magustuhan nyo guys. Hello everyone! So, ito po yung loob nito na sasakyan. Ipapakita ko po sa inyo isa-isa ang mga parts. Dapat nyo po muna malaman yung mga bagay o yung mga parte ng sasakyan pa, bago po kayo mag-drive. Yun po ang napaka-importante guys. Yung ma, maku, alam nyo muna yung mga parts na gagamitin habang nag-drive po kayo. Hello guys So andito po ako sa loob ng sasakyan ngayon Papakita ko po sa inyo yung mga parte ng sasakyan At ipapakita ko rin po sa inyo Ang loob ng sasakyan Para po magka idea po kayo Kung ano po ang loob ng Audi Actually Like as sinabi ko po sa inyo 6 years na po to Pero wala po kaming problema pa Wala pong problema Sa pag drive napaka good condition pa rin po niya. Meron lang siyang mga gas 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 gas. Siguro kasi 6 years na nga at may mga bata. So, yun po. So, bye, love you. Love you too, baby. Mm, kiss. Okay, go. So, guys, andito po tayo. So, ipapakita ko ngayon, guys, muna ang loob ng sasakyan. So, kung makikita nyo, guys, andito ako sa driver's seat eto po ang windshield. At ito din po, quite roomy po talaga siya. Meron din po dito lalagyan ng coffee or water. Ito din po sa kabila. At ang likod po, pwede din po maging four seater to. But I always prefer po na dalawa lang kasi medyo hindi po kagaya po ng asawa ko, malaki po siyang tao. Kapag inuusog niya po sa itong, itong, itong upuan na to hanggang doon at wala na pong makaupo. Pero ako, kagaya ko, sa likod ko, napakadaming room kasi hindi ko abot ito. Hindi ko abot masyado kasi para to sa malaki po. So, ngayon naman po, papakita ko sa inyo lahat ng parte ng sasakit. Kung makikita niyo po siya, guys, Itong steering wheel, napakalambot niya po siya. Kaya ang gustong gusto ko siya i-drive. Hindi po siya plastic. Para siyang binaluta ng leather. Hindi ko din po alam kung anong tawag dito. May mga design-design pang ganito. Para siyang leather na may design na ganito. Ang ganda niya po hawakan. Ito po yung horn niya at ang ganda pa rin po ng, ang ganda po ng dashboard parang gustong gusto ko si may ganon may ganito ang, ang ganda po ng dashboard nya so kung makikita nyo po naka, nakita sa dashboard na wala akong seatbelt at, wal, at nakabukas po ang pintuan so meron din po siya aircon pwede siyang pwedeng ibahin mo sa kabila gawin mong mainit kasi malamig dito dito kung yung driver gusto nang medyo malamig so dual control po siya ito din po guys A off kung ang A off po kasi guys kung halimbawa tumigil po kayo ilalagay nyo lang yung brakes yung paan mo sa brakes at mamamatay po yung engine at kapag in, at kapag inapakan nyo po ulit yung accelerator. So sa, mayroon uh, naman po itong compartment sa coffee. Yan. Sa doon din mayroon lalagyan ng coffee. Magkabilaan. Coffee, 'yun din lalagyan ng coffee, lalagyan ng bottle. Ang upuan niya din po ang ang upuan niya po ang ang ganda. ang ganda po guys ng upuan niya kasi nga parang ang malambot siya hindi siya yung matigas yung kung titingnan niyo po ito para siyang pang sports talaga po ang itong upuan niya hi guys so dito po tayo mag start sa start engine or stop ito po hindi niyo na po kailangan na susian ito na car gagawin niyo na lang po ay pipindutin nyo po ito habang ang paa po ay nasa brakes so ganun po, I press nyo po yung brakes diinan nyo po at pindutin ito so magiging, naka on na po yung engine so ang gagawin po natin nasa, naka park po tayo ngayon kung aalis po tayo, ilalagay nyo lang po sa drive. Ito po, reverse to na R. Ito, neutral. Drive. At, pwede nyo po siyang i-convert to sport. Yun po. So, guys. Kung halimbawa, guys, papatayin nyo po ulit, guys. press nyo lang po ulit. Yun. Na brakes. At, pindot ulit po nito. So, patay na po yung engine. Dalawa lang po siya kasi automatic nga po. Dalawa lang. Brakes at saka accelerator. So, kung, kung ganyan niyan po ang gagawin nyo guys, pe-press nyo lang po ito from here. Hindi nyo po kailangan ah, ganun ganot yung paano? nyo. Pwede nyo pong ganito. Press here. Lipat po doon. Para po hindi po kayo mahirapan. Tapos lagi po dapat naka lagi lang po dapat nasa brake yung paan yung paano nyo. For safety po 'yan. So, yan po. At saka, ito may radio, mayroong media, pwede kayong mag, pwede nyo pong i-on yung bluetooth nyo at i-connect nyo po dito. At pwede din pong gawin nyo ay merong front para sa aircon. Kung halimbawa, minsan dito masyadong foggy or minsan is, meron siya nagpo-froze dito sa nagpo-froze. Ang pag alimbawa winter, meron siya guys na sa windshield para siyang nag-yellow. So, ito po pipindutin mo lang to para matunaw tataas nyo lang ng malakas mataas yung temperature at yun magiging sa gear din po pwede nyo po siya gamitin parehas eto naman po uh, like a circulation po car circulation halimbawa po guys kung madaming kung traffic or or nasa motorway kayo or ano man po pwede nyo po siya laging i-on para po hindi nyo masinghot yung mga masinghot yung yung mga gasolina, yung mga buga ng gasolina sa ibang sasakyan um, at ito din po parang sensor siya ito po ibig sabihin, sensor siya sa pag nagpa-park po siya tingnan nyo po siya guys makikita nyo A sensor camera po siya camera sensor po sya sa panagre-reverse po ako at eh, dito naman po ito po dashboard dashboard ito naman po pare, dashboard po sya makikita nyo po kung nakalagay po dyan, naka-park naka-open yung naka-open po yung isang pinto ito po kung gano po kayo kabilis at dyan po kung gaano po kayo kagastos gumastos ng gasolina dyan po at yun naman pong sa gilid na yon yung temperature lang po yan baka kasi kung mag overheat na kayo or ano pa, pag nando na po kayo sa red or malapit sa red, ibig sabihin tayo nga muna yung car kasi baka mag overheat yun po ay gasolina lamang like yan po meron pa kaming 3 quarter na gasolina So, ayun po, makita Wala akong seatbelt sa dashboard. At dito din po, ito yung horn. Ito, meron din pong access. Ito, pag gumagamit ka ng radio or volume. Dito. At ito din po, laging nakalagay lang to sa auto sa amin. Kasi para kapag medyo gabi na, talagang nakailaw na po siya. Hi guys. Oh god, inambon guys yung bago kong no, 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 no. yung bago kong nakakar wash lang na car. inambunan po. Umambon po. Ay nako na panic, nagpanic po ako. Nagpanic po ako guys. So eh pinasok ko po sa garage namin, hindi ko masyado na bantayan. Na umambon na pala. Kakalinis pa man lang din inambunan. So, ito na po. Pagpatuloy po natin. Ito po. Pwede mo siya ayusin yung side mirror mo sa na dapat mo pong makita. Like, kung ano po lang pong makita. Dapat po, ang nakikita lang po ay yung handle at kaunting bahagi ng sasakyan. Dapat more on dapat po, halos lahat po ay kalsada ang makikita para po iwas aksidente at mas makikita po nyo po ng maigi kung meron pong nasa blind spot nyo at ito po lock, nakalock sya ito, unlock ito, open lang ng, ng window inopen ko sya, taas ito po sa boot sebut niya sebut at Ah, sabihin. sa bandang doon po di ko makita. So, halos lahat. Ito po, may ipapakita ko sa inyo. Hazard po to. So, halimbawa nag-stop po kayo in the middle. Kung kailangan nyo po, kung nalimbawa, nasiraan po kayo o kaya bigla kayong tumigil kasi meron kayong gagawin sa gitna ng kalsada dapat lagi nyo lang po itong on o kaya kung nasiraan kayo yan po i-on nyo lang po sya hazard light po yan ito naman po guys blinker left blinker ito po right blinker so yun, ipapakita nyo lang po sya yan pag binaba nyo po sya mag left blinker at kapag tinaas nyo po siya pag tinaas nyo po siya right blinker ito naman po hindi ko na po ipapakita kasi kakalinis lang wipers po to wipers yes, wipers po ito wipers wipers po ito so yan po so halos lahat naman po nasabi ko na basta po overall po kasi sa sasakyan na to gustong gusto ko po so overall napakabilis niya lang po i-drive at uh, automatic po siya pero para po sa akin mas lalo po ako mas lalo pong mas madali para sa akin i-drive ito kasi mga, meron na rin po akong mga na-try na ibang sasakyan. Honda, Hyundai. Tapos, Kia. BMW din po. Pero, kahit automatic po sila, mas mahirap po sa kanila. Mas medyo mahirap po. Ito, napakadali lang po at napaka-smooth. Overall po, gustong gusto ko to. Kaya hindi ko po ito ipagpapalit na sasakyan. <laughs> Thank you guys. Dito na po nagtatapos guys ang video ko. At sana po meron po kayong natutunan. At sana po nagustuhan nyo. Please don't forget po to like and subscribe my channel. And see you soon on my next video. Bye!